What's up guys? Welcome to another session of Java programming. For today's session, we will be discussing part 1 of 3 for the topic variables, data types, and operators. For today's session, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga variables na ginagamit natin sa Java programming. Before that, review muna tayo kung paano gumagawa ng ating Java program. Ipiprint lang natin yung I love Java sa ating screen. Ano ulit ang unang line? We have our class header, which is public class main, or kung ano ang pangalan ng inyong Java program. Next line is the main method, which is public static void main string args. Next line, ipiprint natin yung I love Java. So system.out.println double quote I love Java end of double quote. And then yung dalawang closing tag natin. Okay, pag-usapan natin yung tungkol sa variables. Ano nga ba ang variables sa programming? Variable by definition is a location in the memory to hold data. Say for example, nagtatype tayo ng ating username, email address, and password. Ngayon sa tingin ninyo, saan napupunta ang mga data na ito? This data ay napupunta doon sa variable sa ating program na i-store sila doon sa memory ng ating computer. So, paano ba tayo gumagawa ng ating variable? We have 4 factors to create a variable. Meron tayong data type, variable name, equal sign, tsaka value. For example, let us create a variable called my name of type string and assign the value gizmo. Sa Tagalog, gumawa daw tayo ng variable na ang pangalan ay my name, ang type niya ay string, at ang value nito ay gizmo. Pag tinignan natin yung ating sentence, ma-identify na natin agad na yung ating data type ay string, yung variable name natin ay my name, paglagay ng equal sign, and ang kanyang value ay gizmo. And pag pumunta tayo sa ating actual program, kung saan ipiprint natin yung gizmo nang hindi direkta doon sa system.out.print, ganito siya ginagawa. First line is the class header, public class main. Second line, public static void main string args. Third line natin, magde-declare tayo ng ating variable. How to declare variable? Data type muna, variable name, equal sign, and then value. So, string my name is equal to gizmo. Next line, ipiprint natin yung gizmo by using system.out.println and then yung variable na my name. Pansinin natin na hindi na tayo gumamit ng double quote sa magkabilang gilid kasi pag may double quote yan, yung word na my name ang ipiprint niya. Since wala tayong double quote dito, hahanapin niya sa program ninyo yung variable na my name. At pag nakita niya, nandito siya, ang laman nito ay gizmo. Kaya ang ipiprint ng ating program ay yung word na gizmo. And then, closing ng ating mga brackets. In creating our variable, meron tayong 5 rules na sinusundan. First of which is that variables in Java are case sensitive. Pag sinabi natin case sensitive, ino-observe natin dyan yung uppercase tsaka lowercase. Say for example,
Ang dineclare natin doon ay my name, kung saan yung N sa name ang malaki or capital letter. And then, nung ginamit natin siya sa system.out.print, ang nilakihan natin ay yung letter M instead na letter N. Sa Java, error ang magiging output nito. Kasi case sensitive na siya. Pag naghanap siya ng variable na my name na may malaking M at wala siyang nakita dahil ang nakadeclare ay malaking N, so magre-report siya ng error. The second rule is that it can begin with letter, $sign, or underscore, but it is more conventional to begin a variable with letter. So mas magandang gamitin, nag-uumpisa dapat sa letter at hindi sa $sign at underscore. Pero pwede rin namang gamitin ang mga yan. And pinakamahalaga dito is that bawal tayong maglagay ng space or white space sa ating variable. Let us take a look on the following examples. First example ay valid variable name. Walang problema dito. Tama lahat yan. The second example is still valid but bad variable name, since hindi advisable na nasa unahan yung underscore. Pero okay lang naman ito dahil gagana pa rin naman yung program natin. Next one, this one is invalid variable name. Since meron tayong white space dito sa gitna, hindi talaga magra-run yung ating program. Next one, invalid pa rin yan since meron tayong double quote dito sa ating variable name. And lastly, valid yan pero bad variable name dahil nasa unahan yung $sign. Third rule is that you must choose a name that makes sense. Yung tipong pag binasa, nang babasa ng program ninyo, maiintindihan niya agad. Say for example, alin dyan sa dalawang variable na yan ang mas may sense? It is variable grade. Susunod na example, mas may sense yung variable na section. And susunod na example, mas may sense yung variable na number. For our fourth rule, pag isang variable lang ang gagamitin ninyo or isang word lang ang gagamitin ninyo, dapat naka-lowercase siya. Say for example, alin dito ang mas tama? Variable na ito o variable na to? Ang mas tama dito ay yung first variable natin since naka-lowercase siya. Next example natin, ang tama dito ay yung variable na naka-lowercase. Ito ay applicable lang kapag isang word lang ang variable mo. Third example, ang tamang sagot ay number with lowercase kesa number na naka-uppercase. For the last rule of creating variable name, kapag dalawang word ang ginamit ninyo, yung first word naka-lowercase, pero yung first letter ng second word ay naka-capitalized. Say for example, alin sa dalawa ang tama? Ang tamang sagot dyan is yung pangalawa. All lowercase yung unang word, tapos yung first letter ng second word ay malaki. For our second example, ang tama dito ay ang example na ito. Again, first word naka-lowercase, yung second word
first letter ang nakakapitalize. Okay, learning checkpoint tayo. I-identify nyo lang kung ang variable name na yan ay valid but bad, or not valid. Sa example na user space name, ano ito? This is not valid dahil meron siyang space. Next one, variable module. Ano sa tingin ninyo? This is valid. For our third example, ito ay valid but bad dahil walang masyadong sense ang variable na yan. Now, meron pa tayong isang video lesson na i-upload tungkol sa data types na magagamit natin sa pag-accomplish ng ating mga activities.